Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, Love Night TV. sa po, meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta. Pero wala kayong oras pagbenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa boundary ng Tagaytay at Amadeo. Kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang residential farm property. May total lot area po ito na 2,200 square meters. Dalawang parsela po ito na 1,100 square meters. Kaya ang total lot area is 2,200. Hanggang dun po yan sa may saging. Sa ngayon po, ang tanim nito ay pinya at saging. Patag na patag naman po ang lupa, kaya usable po lahat. Wala pong masasayang. Mula po sa main road o barangay road, ito yung inner lot. Kaya napakataymik po ng lugar, sariwang hangin, at malamig po ang klima. Ito po yung nasa matas na lugar. Ang estimated elevation above sea level ay 1,794.3 feet. Ito po yung unang parsela ng lupa na 1,100 square meters. Pero binebenta po ito ni owner as a whole property. Yung buong 2,200 square meters. Kaya kung meron man pong magkaibigan o magkapatid na gustong magkatabi lang sila, ito na po yung hinahanap nyo. May access na rin po dito ng tubig kuryente at internet provider. Napakalapit lang din po nito sa mga resort, events place at staycation business. Ang kagandahan po sa ganitong sukat na lupa ay less maintenance. At kaya nyo pang ikutan. Ito pag mga ekta na At medyo mahina na ang tuhod natin. Medyo mahihirapan na po tayong ikutun ang buong property. Kaya nang sabi ko, maintenance wise, dito naman, mga isang caretaker lang, ay pwede na. Pero kung gusto nyo mang may exercise na magtanggal ng damo o magayos ng mga halaman o kung ano man ang itatanim nyo, para may libangan, at the same time, mag-aalaga ng manok o kung anumang mga hayop, pwede namang kayo na mismo ang mag-aalaga nito. Para nga naman, malibang kayo. Anyway, depende po yan sa inyong mga magiging plano. Pero kung sakali man na malayo pa naman yung panahon na inyong pagriritiro, pwede namang mag-acquire muna kayo ng property habang mura pa mag land banking na muna kayo. Kesa naman natutulog ang pera nyo sa bangko. Magbilang po kayo ng mga 2 to 3 years from now, baka po doble na ang presyo naman ito. At kung sakali man may pagbabago sa inyong plano, pag binenta nyo ito, kikita na po ang inyong investment. Yan naman po yung opinion ko lang naman. Depende pa rin yan sa assessment nyo dito sa property. So, property line hanggang sa dulo. Then, ito pong mga saging na yan. Yan ang palatandaan muna sa ngayon habang wala pang bakod. At linawin ko lang po, ito po yung isang parsela pa lang na 1,100 square meters. Then, dito naman sa kabila ay yung another 1,100. Ulitin ko po, ang total lot area po nito ay 2,000. 200 square meters. At sa dokumento naman ito, ito po'y mother title. Gagayatin pa itong dalawang parcela. At binebenta po ito ni owner as a whole property. Then along cemented road. At malapad po ang frontage nito. Lipat po tayo dito sa kabilang parcela ng lupa. Na kung saan ito po yung tinutukoy ko na 1,100 square meters din po ito. Dito po sa kabilang parsela, itong kapitbahay ay may bakod na. Hanggang sa dulo din po ang bakod niyan. Ang tanim po dito ay nyog, saging, kamote at kamoting kahoy. Meron din pong gabi. Habang naglilibot po tayo at pinagmamastan nyo po itong Pangalawang parcela ng lupa, pag-usapan natin ang distance location at travel time. Kaya po nang nasabi ko sa inyo kanina, ito pong property ay malapit sa mga resort, events place at staycation business. Mula po sa highway, ang distance is 2.2 kilometers at ang travel time is 2 minutes. Opo, napakalapit lang po nito sa highway. Kaya accessible din po ito ng public transportation. Wala naman po sa ospital ng Tagaytay. Ang distance is 4 kilometers at ang travel time is 10 minutes. Yan po yung lagi kong binabanggit sa aking video na dapat nyo i-consider sa pagkanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po yung for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Tagaytay Rotonda, ang distance is 4.7 kilometers at ang travel time is 12 minutes. Kompleto na po doon kaya ng malls, hotels, restaurants, banks, schools, church at iba pang business establishments. Mula naman po sa Tagaytay Bypass Road, ang distance is 1.4 kilometers at ang travel time is 4 minutes. Dalo po ang entry at exit points nitong area itong property. Pwede po sa Aguinaldo Highway at pwede rin po yung dumaan sa Tagaytay Bypass Road. At mula naman po sa Calax Silang Interchange, ang distance is 16 kilometers at ang travel time is 27 minutes. Kung gagaling naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 65 kilometers at ang travel time is 1 hour and 22 minutes. Okay sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 5,500 pesos per square meter. Net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user naman, may iMessage, meron din pong Imo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 316 -3399. Sa mga nagtatang naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nov9 TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The Nov9 TV Channel at Nov9 TV Listings. Sana po naibigan ang aming video presentation. paki like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyong pagpilian. Huwag po kayo mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin ilok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.